Alabang Barrio Bisaya o Tagum Paraiso sa Alabang Muntinlupa City. Kasi nagsimula po ito mga humigit kumulang sa alas 8:38 ng umaga. Sa ngayon po patuloy pa rin po ang pagdating ng mga fire truck. Ayan po yung mga fire truck na nagagaling sa iba't ibang lugar ng ating Kamaynilaan. Nagdala po yung mga fire truck sa Muntinlupa Fire City and Rescue. Ito po ay nanggagaling na ng Baclaran, Parañaque City. Barangay Baclaran, Parañaque City, firefighter po. Nandito po sila ngayon sa Barangay Alabang, Muntinlupa City. Po, fire volunteer ng NKSD ng San Dionisio, Parañaque City po. Ayan. Ito po, nandito na rin po ang fire communication group ng ABT Philippines sa Bumbero ng Pilipinas. Nandito na rin po ang Pasig fire volunteer sa back of 60 feet. Ayan po, nakalagay Pasig engine. Nandito na po, nakarating na rin po sa Alabang, Muntinlupa City. Ito po, nandito po ang mga iba't ibang klase ng firefighter volunteer o firefight. Muntinlupa, iba-ibang city hall na city ng lungsod ng Maynila. Nandito na po rin sila at ito, patuloy po sila nabubomba. Sa ngayon po, ito po ay Rosy Power. Ito po ay ang mga bumbero na nagmula sa iba't ibang sulok ng ating Muntinlupa at Metro Manila po. Ito po sila. Ito po yung tanker ng fire volunteer, Chinese fire volunteer, second leg of fire. Kaya po busy po sila lahat, mga fire rescue. Ayan, meron na po silang suot breathing aparato. Ito po Parañaque Fire Department, DILG Fire. Nandito po sila sa Alabang. Tama ba? Tama yung meron pa po. Nagaganap na sunog dito sa Muntinlupa, Barangay Alabang, Muntinlupa City. Nagsimula po siya umigit kumulang na alas 8:30 ng umaga hanggang ngayon ay hindi pa naapol. Ito po ay residential area po sa matatagpuan po sa Barangay Alabang. Medyo mga light materials po nasusunog sa ngayon. Kaya hanggang sa ngayon malakas pa ang apoy at mabilis po kumalat ng apoy.